shout tayong mga idol sa lahat ng mga solid Marseille supporters shout out kay idol Marvin Maliveran Ava Atinder Amadio Flores Sunny Anya TV Husi Fasi Picador Norlin Picatsi Idol Sweet Joy Lady B73MB Gerald Anyobo at kay Idol Los Paul maraming salamat pa rin Idol at mag-iingat po kayo shout out din tayo mga Idol sa lahat ng mga security guards sa mga blind community sa mga antinggero, sa mga kaibigan nating albularyo, mabuhay po kayong mga idol. Sa lugar ng sinawahan, may isang babae na nag-iisa na sa buhay, itong si Lumen. Nakatira ito sa bukid at pagtatanim ng mga gulay, prutas, Pati ang pag alaga ng mga manok ang kanyang ikinabuhay. Ang mga magulang nitong silumin namatay ito nang atakihin ng mga aswang. Doon sa bukirin ng sinawahan, pati ang kapatid na lalaki nito hindi nakaligtas sa bangis ng mga aswang. Napilitang lisanin nitong silumin ang kanilang bahay at mga taniman sa kanilang lupain dahil sa laging pamimisti ng mga aswang. Dito sa gubat, protektado itong silumin ng mga timawa ng kalikasan. Walang mga aswang ang makakagalaw sa kanya at makakalapit dahil sa mga kaibigan na timawa ng dalaga. Isang araw, may isang inkantong timawa na napalapit nitong silumin ang pangalan nito ay Abor, isang inkanto na kabilang sa mga mandirigmang timawa. Isang napakalakas na inkanto hanggang sa napaibig ito sa dalaga. Ganon din itong si Lumin. Umiibig na din ito sa inkanto. Pero hindi ganon kadali ang kanilang relasyon dahil may balakid sa mga ito isa ding inkanto na galing sa mundo ng mga timawa. Isang inkantong may kaalaman sa kapangyarihan ng kadiliman. Isa ito sa mga ninuno ni Abor at ayaw nito na malahian sila ng isang tao. Lumipas pa ang panahon, laging nasa bahay na ni Lumen itong si Abor. Kaya lalong nagagalit itong si Masya kay Abor at isinumpa nito ang kanilang pagmamahalan. Nagkaroon ng hidwaan ang mga timawa at nagkaroon pa ng labanan. Hanggang sa makalipas pa ang ilang araw, hindi na nagpapakita kay Lumin itong si Abor hanggang sa mabalitaan ito na napatay ito sa isang labanan. Sobrang nalulungkot itong silumin dumating pa ang pagkakataon na kamuntikan pa itong magpakamatay pero isang araw nagulat ito sa mga pagbabago sa kanyang kilos at katawan hanggang napagalaman niya na nabuntis siya ni Abor sabi ni Nanasita sa kanya Iha pag ingatan mo ang nasa sinapupunan mo. Isang kakaibang bata ang nasa loob nito. Isang napakalakas na nilalang. Kaya napatitig si Lumin sa matanda at ilang sandali nagpaalam na ito ni Nanay Sita at bumalik na sa tirahan nito sa gubat. Nagkaroon ng pag-asa sa buhay itong si Lumin at nagkaroon na ito ng tapang para harapin ang bukas kasama ang kanyang anak. Lumipas pa ang ilang buwan. Tahimik ang buhay ni Lumen, at ipinagpatuloy ang buhay hanggang sa dumating ang hindi niya inaasahan. Isang gabi, habang natutulog ang dalaga, mag-aanim na buwan na ang kanyang tiyan. Napabalikwas ng bangon itong si Lumin dahil may mga narinig siyang kaluskos sa bubong ng kanyang bahay simula kasi nang magbuntis itong silumin hindi na niya naramdaman pa at nagpakita ang kanyang mga kaibigang timawa kaya sobra itong nag-iingat isang buwan na din kasi ang nakaraan na may mga naramdaman itong si silumin na parang may umaaligid sa kanya Maingat na bumangon itong silumin at pinakiramdaman ang labas, lalo na ang bubungan, kung saan narinig niya ang mga kaluskos. Ilang minutong nakikiramdam itong silumin hanggang sa may narinig na naman ito na kaluskos doon sa may bintana. Kaya lumapit ito doon at sinilip ang labas. Muntik nang mapatalon sa gulat ang babae. Dahil kitang-kita niya sa malapitan ang hitsura ng nilalang na nasa labas. Napang-abot ang kanilang mga mata dahil nakasilip din ito ang matanda na nasa labas. Isang ubod ng pangit na matanda at may nakakasulasok na amoy. Mabilis nang tumakbo itong Silumin papasok sa kanyang kwarto at may kinuha itong isang tangkay ng makabuhay. Bigay pa ito ng kanyang kaibigang babaylan na si Nana Sita. Isang mabisang panguntra sa kampon ng kadiliman. Nakikiramdam si Lumen sa loob ng kwarto nang muling magulat ito dahil kakaiba na ang lagabog ng bintana hanggang sa waring nabuksan na nga ito nang sinong nilalang sa labas. Kaya sumilip sa may pintuan ang babae, ngunit bumulaga sa kanya ang isang matandang hukluban na nakasuot ng balabal na kulay itim. Mahaba ang buhok nito na kulay puti na abot na yata sa sahig. Mayroon itong mapupulang mga mata at mahahabang mga kuko. Ngumasab agad ito sa kanyang harap at umaangir Titig na titig din ito sa kanyang tiyan. Kaya sa gulat nitong silumin, inihampas niya agad ang dalang makabuhay. Ngunit nasalo ng matanda ang kanyang kamay at ibinalibag ang dalaga papasok doon sa kanyang kwarto. Nang tumama ang kanyang likod sa kanyang kama, sobrang ramdam niya ang kirot at sakit. Nakapasok na ng tuluyan ang matanda sa kanyang kwarto. Ngunit hindi na malaman pa ni Lumen ang kanyang gagawin. Nabitiwan na niya ang hawak kanina na makabuhay. Sa nanginginig niyang boses, ang tanong niya sa matanda. Si, sino ka? Ano ang kailangan mo sa akin? ngumiti lamang ang matanda. Kailangan ko ang anak mo. Hindi dapat na mabubuhay pa yan. At hindi na napansin ni Lumin ang mabilis na paghawak ng matanda sa kanyang batok at muling ibinalibag ito doon sa dingding. Sa lakas ng pagkatama niya, muntik nang mawalan ng ulirat ang dalaga nandidilim na ang kanyang paningin habang kita niya sa nanalabong mga mata ang papalapit na matanda na nakangisi ngising demonyo sumigaw na itong si Lumin kahit na alam niyang walang makakarinig sa kanya ilang sandali pa tuluyang nawalan na ito ng malay at hindi na nakita pa ni Lumin. Ang bigla ang pagpasok ng dalawang babaeng timawa na may bitbit -bit na mga baging. Pinaghampas agad nito ang umaataking matanda sa kanya. Nagkaroon pa ng ilang minutong labanan hanggang sa tuluyan ng tumakas ang matandang hukluban na umaataki sa kanya. Mabilis na tinulungan ng dalawang timawa itong silumin at dinala sa isang ligtas na lugar. Makalipas pa ang mga oras, nagising na itong si Lumen. Napabalikwas ito ng bangon ng maalala ang mga nangyari kanina. Nagpalingon-lingon ito sa buong paligid at lalong nagulat ito nang mapagtantong hindi niya pamamahay ang kanyang kinaroroonan. Tumayo itong si Lumen at mabilis na papunta sa pinto. Nang buksan ito ng babae, muntik na siyang mapasigaw dahil sa lula. Napakataas ng kanyang kinaroroonan. Ang bahay ng kanyang kinaroroonan ay nasa itaas na bahagi ng isang punong kahoy. Nang ilibot ni Lumin ang kanyang paningin, nagtataka ang dalaga. Sa tingin niya, hindi din ito ang lugar ng kanyang tirahan. Hindi ito ang gubat kung saan siya nakatira. Dahil kakaiba ang mga nakita niyang bagay sa palibot, lalo na ang mga hayop na nasa baba. Ang mga hayop na ito ay wala sa kanilang mundo. Ang tanong sa kanyang isipan na sana ang matandang umatake sa kanya kagabi nang mapalingon itong si Lomin dahil sa isang busis sa kanyang likod at paglingon niya nakita niya ang kanyang mga kaibigan na timawa ngayon napagtanto na niya na iniligtas siya ng kanyang mga kaibigan na inkanto galing sa isang nilalang na gusto siyang patayin at ang kanyang anak nagpapasalamat si Lumin sa mga ito at ayon sa mga timawa dapat na mag-iingat na siya sa mundo ng mga tao dahil limitado na ang kanilang kakayahan na makapunta sa mundo ng mga tao dahil sa nangyaring digmaan sa kanilang mundo may mga nilalang na gusto siyang patayin lalo na ang kanyang anak mga nilalang na galing sa kanilang mundo at nakipagsabwatan sa mga kampun ng kadiliman sa mundo ng mga tao. Kaya ang payo ng mga timawa, kung maaari, huwag na muna sa gubat maninirahan itong silumen, Mas makakabuti na bumaba ito ng patag dahil mas lalong nanganganib ang kanyang buhay sa loob ng gubat. Nang makabalik na itong silumen sa mundo ng mga tao agad na nagliligpit ito ng kanyang mga gamit ang plano niya doon na muna siya titira sa bahay ng kanyang kaibigan na babaylan na si nanasita makalipas ang ilang sandali matapos na mailigpit niya ang lahat nagmamadaling umalis sa gubat itong si Lumen at binaybay ang daan papunta sa bahay ni nanasita pero palabas pa lamang siya ng gubat may napansin na itong silumin na parang may sumusunod sa kanya at nang lingunin ito ng babae nakita niya ang tatlong matanda sa kanyang likuran hindi niya kilala ang mga ito at unang bisis ngayon na nakita niya ang tatlong matandang ito sa gubat nakaamoy ng panganib itong silumin at agad na humanda. Binilisan pa niya ang kanyang mga lakad. Pero nang muling lingunin niya ang tatlong matanda, malapit na ito sa kanya. Napakalapit na ng mga ito sa kanya. Sabi agad nung isang matanda, Saan ka papunta? Hindi ka makakatakas sa amin. Tumakbo na itong silumen at hindi napinansin pa ang tatlong matanda. Nakaramdam ng sobrang takot itong si Lumen at agad na napagtanto na hindi mga normal na tao ang tatlong yon Nang tuluyang makalabas na ng gubat itong si Lumen, muli itong lumingon sa kanyang likuran. Naglaho na ang tatlong matanda na nakasunod sa kanya kaya nakahinga ng maluwag ang dalaga at mabilis nang tumalilis para tuluyan ng makalayo doon sa lugar ngunit ilang hakbang lamang agad nitong napansin ang tatlong matanda na nasa tabi ng ilog kung saan ang kanyang daraanan patawid sa kabila napatigil na sa paglalakad itong silumin sa tingin niya hindi siya papayagan na makatakas sa mga ito hinagilap niya agad ang dalang makabuhay at inihanda dahan-dahan nang naglalakad itong silumin habang titig na titig sa tatlong matatanda na nasa gilid ng ilog na sa pagkakataon na yon nagsisimulang papalapit na din sa kanya bumuka-buka ang mga bibig hanggang sa mapatigil ang mga ito at nagpulasan palayo napatigil na din sa paglalakad itong Silumen at nagtataka bakit biglang umalis ang mga ito nang mapalingon ang dalaga dahil nakita niya ang grupo ng mga tao ang patawid na din ng ilog at lalong nagulat itong silumin dahil kasama ng mga ito, si Nanasita. Nang makalapit na ang mga ito, napaluha na lamang itong silumin. Ligtas na siya. Pero ang isa sa kanyang ipinagtataka, bakit napunta si Nanasita sa lugar na ito at alam ang kanyang ginawang paglabas ng gubat? tanong agad ni Lumen sa babaylan. Nanasita, maraming salamat at dumating kayo. Paano ninyo nalaman na lalabas ako ng gubat ngayong araw na ito at ang uras? Hinawakan ni Nanasita agad ang mga kamay ni Lumen. Lumen, sumama ka na sa amin dahil sa isang panaginip iha. May mga timawak ang nagpapakita sa aking panaginip. Tara na, sa bahay na natin ipagpatuloy ang kwintuhan. May mga umaligid pa na mga kampon ng kadiliman, lumin at delikado ang mga ito. Pagkatapos, mabilis nang umalis ang mga ito sa lugar. May dalang mga itak din na gawa sa tanso ang tatlong kasamang lalaki ni Nanasita mga kapitbahay niya ang mga ito at ang isa ay ang kanyang apo na si Ronron mabibilis ang kanilang mga hakbang hanggang sa makarating na din sa bahay nila ni Nanasita agad na pinagpahinga ng matanda ang dalaga doon sa loob ng kwarto sabi ni Nanasita kailangan nilang mag-ingat dahil nakipagsabwatan ang mga inkanto sa mga aswang na naninirahan dito sa sinawahan para mapatay itong silumin at ang kanyang anak. Makalipas ang ilang minuto, pinagpahinga muna ni Nanasita itong silumin. Sobrang naawa ang matanda sa dalaga dahil halatang halata ang pagod at hapo sa pagmumuka nito. Tinawag ni Nasita ang apo na si Ronron. Sabi ni Nanasita kay Ronron, Ronron, kailangan natin na makakuha ng mga halaman ng mimusa at makahiya. Sa pagdating ni Lumin, mukhang may madalas na bibisita sa atin na mga kampon ng kadiliman mabilis na umalis ang mga ito papunta doon sa kabilang bahagi ng gubat para makakuha ng mga panguntra sa mga kampo ng kadiliman kailangan ni Nanasita na masigurado ang kaligtasan ni Lumen lalo na ang anak nito alam ni Nanasita na hindi ordinaryo ang anak nitong si Lumen alam niyang malakas ang batang nasa sinapupunan ni Lumen. Lumipas pa ang mga araw at buwan. Sinubukan ng mga kalaban nila na makuha at mapatay itong si Lumen at ang kanyang anak. Ginawa naman lahat ni Nanasita para maprotektahan itong si Lumen. Nakipaglaban ito sa iba't ibang uri ng mga inkanto at mga aswang hanggang sa mga anak na itong si Lumen. Isang batang lalaki ang kanyang anak ngunit nagtataka ang mga ito dahil sa nakaumbok sa likuran ng bata. Ipinanganak na isang kuba ang anak ni Lumen na hindi nila alam kung bakit at ano ang dahilan pero minahal at tinanggap ito ni Lumen ng buong puso. Pero kahit na nanganak na itong si Lumen, patuloy pa rin ang panggugulo ng mga inkanto at ng mga aswang sa kanila. At lalong nagiging agresibo pa ang mga ito dahil ang dahilan ng pagkamatay ng iniibig at ama ng anak ni Lumen ay pumunta na din sa mundo ng mga tao para tuluyang mapatay na ang anak ni Lumen. Dahil sa pagtatanggol ni Nanasita kay Lumen at sa anak nito na pinapangalanan na Ubak, namatay ang matandang babaylan sa kamay ng mga masasamang inkantong timawa. Kaya napilitan na din na umalis itong si Lumen sa bahay ng matanda para makapagtago kasama nila itong si Ronron nagpalipat-lipat sila ng lugar habang sinusunda naman sila ng mga kampon ng demonyo sa paglipas ng mga araw namatay din itong si Ronron dahil na din sa pag-atake ng mga inkanto at mga aswang hanggang sa makilala nila ang matandang ermitanyo na si Tatang Islao. Isang matanda na tagapangalaga ng kalikasan at hinahanap na din sila ng matanda para matulungan. Alam din ni Tatang Islao ang mga nangyayari kay Lumin. Ngunit may isang malakas na pwersa ang nakaharang sa kanyang mga gagawin na mga orasyon. Para sana mahanap agad itong silumin. Isang malakas na pwersa na galing sa mundo ng mga engkanto. Kinopkop ni Tatang Islaw ang mag sa kanyang tirahan doon sa kabilang bahagi ng Bukirin ng sinawahan. Pero kahit na nasa puder na ni Tatang Islaw ang mag-ina na sinalumin at ubak, Patuloy pa rin na sinusundan sila at ginugulo ng mga inkanto at mga aswang. Kaya nagpasya si Tatang Islaw na doon na sila sa yungib ng San Gabriel, Maninirahan. Kasama niya doon ang isang alalay na si Burdog, isang anting giro na may lahing inkanto. Ito ang kasakasama niya sa lahat ng mga labanan dahil nagtataglay din ito ng kakaibang lakas may itinayong isang maliit na kubo itong si Tatang Islaw doon sa gilid ng yungib habang sa loob naman ng yungib may isang ginawang tulugan ang mga ito doon at doon si Nalumin at ang anak nito kasama ang isang babaeng timawa na si Linda itong silinda Linda. Isa din ito sa mga katulong ni Tatang Islaw sa pagpangalaga ng kalikasan. Habang sa labas naman, doon sa kubo si Tatang Islaw at itong si bordog Unang gabi nila, habang nagpapahinga ang mga ito, agad na nagparamdam sa kanila ang presensya ng mga aswang at mga inkanto sabi ni Tatang Islaw kay Bordog Bordog mukang may mga bisita tayo sa paligid Kailangan nating protektahan si Lumin at ang kanyang anak Dahan-dahan na lumabas ang dalawa sa kanilang kubo at sinipat-sipat agad ang buong paligid Agad na namataan nila ang kinaroroonan ng mga aswang doon sa mga kakahuyan at ang mga inkanto na nasa batuhan. May kinuhang bulaklak ng mimusa at antunga itong sitatang Tatang Islaw. Kinusot-kusot ito at pagkatapos itinapon sa bunganga ng yungip. Sa isip ng matanda, ngayon, kahit sinuman sa mga aswang at mga inkanto, pansamantalang hindi makakapasok ang mga ito sa loob ng yungib. Hindi nila gusto, lalo na ng mga swang, ang amoy ng dalawang bulaklak. Makalipas pa ang ilang sandali, dahan-dahan nang naglalakad ang dalawa papunta doon sa isang bato na nasa gilid ng yungib. Ang sabi at bili ni Tatang Islaw na kung lalapit sa yungib ang mga aswang. Itong si Burdog na ang bahala sa mga ito at si Tatang Islaw naman ang bahala sa mga inkanto. Ilang minuto na nakikiramdam ang mga ito hanggang sa makita ng dalawa ang pag-usad ng mga aswang. Mabilis na nagtatalunan ang mga ito sa mga punong kahoy at papunta na sa kanilang kinaroroonan. Kaya kumilos na din itong si Burdog at itong si Tatang Islaw. Singbilis ng kidlat na umibis ito papunta doon sa batuan. Habang si Burdog, bitbit ang mahaba at malaking palakol. Mabilis itong umigpaw para salubungin ang mga paparating na mga aswang. Isang hampas nitong si Burdog, nagulat na lang ang isang aswang na mabilis na tumakbo sa damuhan nang tamaan ito sa balikat. Sa lakas ng pagkampas ni Burdog, lumaylay agad ang balikat ng aswang at natumba ito sa lupa. Isang hampas pa, tuluyan nang naputol ang ulo nito. Nagpulasan agad ang mga aswang. Ang mga tumatakbo sa damuhan, nagtalunan ang mga ito papunta sa itaas ng puno ng kahoy. Hindi nila inaasahan ang ginawang pag-atake ni Burdog at wala silang ideya na may nakaabang na pala sa kanila. Pero sa isang iglap, biglang sumulpot itong si Burdog sa itaas ng punong kahoy para sundan ang mga nagpulasan na mga aswang. Gulat na gulat ang mga ito sa laki ng katawan nitong si Burdog. Nakakamangha din ang sobrang bilis nito na mas mabilis pa sa kilos ng mga aswang. Hindi na nakailag ang isa pa nang matamaan ito ni Burdog ng hampas sa ulo. Sa lakas ng pagkahampas ni Burdog, nabiyak pa ang ulo ng aswang at agaran itong nahulog sa lupa at namatay tumalon naman ang mga aswang papunta sa lupa at tumakbo palayo doon sa kakahuyan. Ngunit hindi patapos ang alalay ni Tatang Islaw. Hinabol pa rin niya ang mga ito hanggang sa maabutan ang ilan doon sa kabilang bahagi ng lugar. Kaya ang tatlo sa mga aswang, lumaban na ang mga ito kay Burdog. Wala na silang mapagpipilian pa. Pinagkakalmot nila itong si Burdog. Ngunit walang ano-anong naiilagan lamang ito. At sa bawat ganti ni Burdog, agad na mapapaangil ang mga aswang. Nang tamaan ang mga ito, bagsak agad ang isa nang tamaan ito sa ulo at dibdib ng palakol. Habang ang isa pa, natamaan ito sa paa nabali ang paa ng aswang. Kaya lalo itong nahihirapan sa pag-ilag sa mga atake ni Burdog. Hanggang sa tamaan pa ito sa iba't ibang parti ng katawan, binawian agad ito ng buhay. Umaalulong na ang ibang mga aswang. Hindi nila magawang matulungan ang kanilang kasamahan dahil nagkaroon na sila ng takot sa isang malahalimaw na lakas ng alalay ni Tatang Islaw. Sumunod na bumagsak ang isa pa nang tamaan naman ito sa liig ng mga hampas nitong si Burdog. Gumulong sa lupa ang ulo ng aswang nang maputol ni Burdog ang liig nito. Walang nagawa ang mga kasamahan ng mga aswang ng mga napatay ni Burdog kundi tuluyang lumayo at tumakas ang mga ito kung ayaw nilang matulad sa sinapit ng kanilang mga kasamahan. Habang sa kabilang banda, itong si Tatang Islao matapos ang mga ginawang orasyon ng ermitanyo, agad na napaungol ang mga inkanto doon sa batuhan. Mga inkantong akor na sakop ng masamang timawa na si Mara ang nasa likod sa mga pag-atake kay Luming Kinuha agad ni Tatang Islaw ang isang tila na kulay pula na may mga nakasulat na mga salitang latin at inataki na ng matanda ang mga inkantong timawa at mga akor doon sa batuhan. Pero sa pagkakataon na yon, wala ang pinuno nila. Wala ang inkantong si Mara. Bawat maabot ni Tatang Islaw, ihahampas niya ang bitbit na tilang pula sa noon ng mga inkanto habang patuloy ito sa pag-uusal ng mga orasyon at pagsambit ng mga banyagang salita. Agad na maririnig ang panaghoy ng mga ito at babagsak na lamang sa lupa agad na magiging halaman ang mga inkanto. Isang halaman na may bulaklak na kulay asol. Ilang sandali pa ang nakalipas. Tuluyan na ding lumayo ang mga inkanto. Gamit ang kakayahan ng mga ito sa kalikasan. Agad na nagpalit ng anyo ang mga inkantong timawa sa pagiging mga ibon at tuluyang umalis na doon sa lugar. Pinabayaan na lamang ang mga ito ni Tatang Islaw. Hindi ang mga ito ang kanyang punterya, kundi ang inkantong timawa na pinuno nila na nagiging dahilan ng pagkamatay ng ama ni Ubak. Agad na bumalik ang mga ito sa Yungib. Pumasok itong si Burdog sa loob at itong si Tatang Islaw may kinuha ito sa kanyang kubo may kinuha itong mga buto at itinanim niya ang mga ito sa paligid ng bunganga ng yungib at pagkatapos pumasok na din ito sa loob. Simula noon, hindi na nagpapakita pa sa kanila ang mga aswang, pati na rin ang mga inkanto. Lumipas ang mga araw, buwan at taon. Normal na ang kanilang buhay doon sa bukid ng sinawahan. Hindi na sila ginugulo pa ng mga kalaban. Lumaki na din itong si Ubak. Pero habang papalaki ito, may napapansin itong si Tatang Islaw sa bata. Apat na taong gulang na itong si Ubak. Kakaiba ang lakas at liksi na taglay ng bata. Minsan pa nga, nang isama ito ng ermitanyo, doon sa gubat para manguha ng mga prutas. Nakita nito ang isang baboy damo at ilang sandali pa. Inataki na ng hayop itong si Ubak. Pero laking gulat nitong si Tatang Islaw nang napakabilis na umigpaw ang bata. Kinubawan ang baboy damo at pinagkakalmot sa liig hanggang sa bumulagta ang hayop sa lupa at namatay. Mabilis na nilapitan ito ni Tatang Islaw. Ubak, tama na. At hinawakan nito ang bata dahil patuloy pa rin ito sa ginawang pag-atake doon sa hayop kahit na patay na ito. Lalong nagulat itong si Tatang Islaw nang makita ang hitsura ni Ubak at ang mga kamay nito. Nakita niya kasi na may tumubong mga matutulis na kuko sa dalawang kamay ni Ubak at hindi ito basta-basta ang kuko lamang dahil alam niya kung gaano ito katibay at kalakas at ang hitsura ng bata nangingitim ito at may mga pangil sa bibig mabilis na gumawa ng orasyon itong si Tatang Islaw at hinawakan niya ang ulo ni Ubak habang may mga sinambit na mga banyagang salita. Makalipas lamang ang ilang minuto, bumalik sa normal ang hitsura nitong si Ubak. Ngunit nawalan ito ng malay. Ang ginawa ni Tatang Islaw, pinasan niya ang bata at mabilis nang lumabas ito doon sa gubat para makabalik na doon sa kanilang kubo. Ngayon, napagtanto na ni Tatang Islaw na hindi nga ordinaryo ang anak nitong si Lumen. May kakaiba itong taglay na lakas at kakayahan. Kailangan niyang makagawa ng paraan para maisaayos niya ang kakayahan ng bata at hindi itong magagamit sa kasamaan.